Kumusta? This is Fry and welcome to my channel. So may bago tayong laruan dito. Itong microphone sa harapan ko na nakasabit dito. Tapos bago yung background natin. Basically this video, I'll just tell you about this setup tapos yung background kong yan. And then meron ako mga share sa inyo na mga recently picked up items. Actually hindi sila picked up. They were delivered to me. Some of them were purchased, some of them were given. And then yun, siguro basically this is a test vlog para dito sa setup ko na to. I don't know if I will make this a permanent thing. Well, nagamit ko na to last weekend. Nag-live ako actually sa YouTube. Tapos sinubukan ko rin sa Instagram and then Facebook. Meron din akong recently in-upload na song cover. Pero wala lang yun. As in trip-trip lang talaga. Anyway, if bago ka sa channel na to, please subscribe. Turn on the notification by clicking on the bell icon below. I usually do sneaker-related content. Nakikita nyo naman, di ba? Tapos meron akong isang product later na papakita sa inyo. Sinend sa akin ng isang kaibigan, sneaker-related din yun. So ayun, medyo halo-halo tong vlog natin. Medyo product review, tapos kwento about the background and some of my pickups. So samahan nyo lang ako sa vlog na to ha. Mag-i-intro lang ako isang mabilis. I'll be back. So, ayun nga, bagong setup. Meron tayong condenser mic dito. Nakakabit siya sa isang mic stand or mic holder na naka-boom. Tapos, sound card. Yung sound card mainly, kinuha ko to para pag gusto ko mag-song cover. Kasi ito, meron tong reverb. Ayun, may reverb siya dito. Yun, diba? Para kang kinakausap ng nasa itaas. Magbago na kayo. Yan. So, tapos may mga konting effects siya rito, like, yan, palakpakan. Diba? Tapos kunwari, nag-try akong mag-joke. Siyempre gusto ko naman yung may konting, yan. Diba? Nakakatawa kasi. Yun, diba? Ang dami pang tumawa. So basically, yan yung silbi ng sound card. Tapos yun nga, since condenser mic siya, kita nyo, nakafocus lang sa boses ko talaga yung sound. Hindi nyo naririnig yung electric fan ko dito. Unlike yung regularly, although okay lang naman. Pero regularly, may electric fan kasi ako dito since hindi ko binubuksan yung AC sa kwarto na to. Titipid tayo eh, di ba? So isang mabilis lang, pakikita ko lang sa inyo yung video where I unbox this item. Tapos simultaneously, pakikita ko sa inyo itong background ko nung sineset-up ko siya. That was 2 weeks ago pa. So kakat ko lang ng video na to, then let's proceed with the next clip. Let's go! Studio microphone series. Let's check kung ano yung mga laman niya. So, meron siyang paperwork dito. Installation guideline, FAQs. So, parang manual na rin to guys. And then, pop filter. May kasama siya sa package yung pop filter. Okay. Ito yung pinaka-microphone guys. So, yung color gold pa pala to. Nice one. Tapos, ito yung foam. Ito yung nilalagay sa gold part ng microphone. And then the accessories of course, nandiyan yung cable, nandiyan yung pinaka mic holder, mic stand niya, the grip. And yeah, ito naman yung sound card. The V8 sound card. So nothing much to show here, yan lang naman kasama niya. Tapos mga cable yung nasa right side na yung nakabox. So yeah, yan yung gamit ko kanina dun sa main clip. Yeah, I'm trying to rearrange my background sa vlog. So lagay ako ng ilan sa mga pairs ko. Ayan, ito mga nasa box na to, ano bang tawag sa box na to? Uso dati to eh, I forgot what it's called. Comment nyo nga sa baba if naalala nyo pa. Ngayon kasi uso yung hard plastic na drop down or tama ba? Drop top, something like that. This is the same naman pero mas manipis yung plastic niya. And yeah, yung mga sapatos na nakikita nyo dyan, papalitan ko pa yan. Hindi yan yung i-display ko dyan sa background ko kapag mag-vlog na ako. Well, eto, tinisingit ko lang naman to sa vlog. And naka-bucket hat ako ngayon kasi hindi pa ako nag-shave. Tinatamad pa ako mag-shave. Medyo makapal na yung buhok ko. That's about it guys. Sinisingit ko lang to.
I'll think about doing a room tour or paano ba, parang studio tour. Room tour lang. Hindi naman to matatawag na studio talaga. But yeah, balik na tayo sa vlog. And we are back. So share ko naman sa inyo ngayon yung mga recently picked up items ko. Hindi ko nababanggitin which is which ha, kung alin yung binili ko, alin yung binigay sa akin. Except for this one pala kasi gagawan ko to ng vlog na hiwalay eh. So this one was given to me by Hype Shop Session. They're the same shop who sent me the Reebok Classic Leather. So eto yung pinadala nila ngayon. This one. So this is the Reebok Answer DMX Rookie of the Year colorway and Allen Iverson sneaker. So Hype Shop Session, maraming salamat for sending this over. And yung part 2 ng Hype Shop Session vlog ko ah, gagawin natin yon where I also review this sneaker. Tapos ito pa, sinend naman sa akin to ng Project 721, Boss Carlo Ople, shoutout. I don't know if magkakaroon ka ng chance to check out this video. Nagpadala sila sa akin ng isang box na, ngayon check natin yung laman niya. Isang mabilis lang. The first one is this Generation of Dreamer Project 721 shirt. Maglalagay ako ng footage na lang guys kasi hindi ko siya mapapakita ng maayos sa inyo because of this setup, no? So may footage ako isisingit dyan. So basically that's shirt number 1. Then yung shirt number 2 is this one. Okay, wait lang ha. Yung Limitless. Okay, kita ba? So Boss Carlo Ople and Project 721, mga bubuo ng Project 721. Sa lahat sa inyo, maraming salamat. So that's the merch from Project 721, Boss Carlo Ople. So, pakikita ko sa inyo itong isa kong sapatos na technically hindi ko siya i-unbox dito. Papakita ko lang sa inyo what this pair is. Tapos pinag-iisipan ko if gagawin ko siya ng hiwalay na review eh. Pero this is a Fila pair. Kita nyo ba yung design sa box? Usually, ang design ng Fila sa box niya is kung ano yung design ng sapatos. So, yung nakakaalam, mga batang 90s, alam nyo na kung sino yung may ganyang design ng sapatos. This is a Fila Mashburn or MB. Pero this one is the low version. So, this is the Fila MB Low. Lapit ko lang yung box sa inyo, ha? There. So, Fila MB Low, that's a size 11 kasi walang half size ang local release ng Fila. Price niya is 4,999. Pag-iisipan ko pa if gagawin ko ito ng sariling vlog, sariling video niya where I unbox it, tapos siguro on feed, tapos review. Pero mag-move na ako dito sa sinasabi ko kaninang product na sneaker related. Guys, familiar ba kayo sa Force Field tsaka sa Sneaker Shield? So, yun yung mga product na ginagamit natin para maiwasan yung creasing. Creasing, ito yung lukot sa toe box. Pero yung mga binanggit kong product na yon, Sneaker Shield, tapos Force Field, nilalagay siya sa loob ng sapatos habang suot natin, tapos may iiwasan na yung creasing. Or makakatulong siya para ma-prevent nga yun. Pareho lang yun. Pero etong pakikita ko sa inyo is around 70-80% na mas mura sa presyo ng Force Field at saka na Sneaker Shield. This guys is called the Crease Guard. So buksan ko lang siya. So this is basically etong dalawang to, ayan oh. So ipapasok mo siya dun sa toe box, sa loob ng sapatos mismo, nakaganyan siya. Pinakita ko Answer 1 DMX, meron siya sa loob na yan nga yung crease guard. So ayan na siya oh. Medyo may solid part siya dito ngayon. So, hindi ko pa siya sinusuot. Hindi ko pa tinatry. So, siguro mag-a-update ako niyan kapag nasuot ko na. Tapos, yun nga, ma-compare ko na yung pakiramdam nito. Kasi before, meron akong sneaker shield. It tends to be painful na minsan. Especially kapag true to size yung sapatos na suot mo. Kasi matigas talaga siya. Yung sneaker shield, matigas siya. Unlike this one, very flexible. Ang firm lang sa kanya is yung toe part.
ewan ko kung makikita nyo ha, sa camera ha. Sa toe part nito, ayun, may parang ngipin or mga bristles. Yan yung parang nag-hold dun sa crease guard para nasa loob siya. Para, especially for ano, for sneakers na merong perforation sa toe box. So, kumakapit yan dun. This guys is being sold sa page ng friend ko. Yung page ng friend ko, eto yun. Tapos, nasa description box din. It's currently being sold at around parang 150 pesos per pair lang siya. Whereas the Force Field tapos yung Sneaker Shield way back, parang umaabot ato ng 600 to 700 pesos. Hindi ko na maalala guys ha, pero yung Sneaker Shield na binili ko, sa Gabby's Closet ko pa binili yun way way back. Parang 400 ko nabili yun, nakasale. So imagine that. This one, regular price, 150 pesos. Yung friend ko na yan, meron pa siyang isang package. I'm just waiting for the sample para ma test natin, i-feature ko rin sa vlog ko yun, ito yung parang boost naman na insoles. So yun, antabayanan nyo yun sa mga susunod na vlogs ko, labas natin yung review natin yun. So, that's it for now guys, yun lang muna yung vlog natin today, salamat sa pagsama, salamat sa panonood. Yung sneaker giveaway ko, tsaka cap giveaway ko still ongoing, so nasa description din yung mga link ng mga vlogs kung saan ko in-announce yun. And yun, kung hindi ka pa subscriber ng channel na to, I hope you consider subscribing. Turn on the notification by clicking on the bell icon below. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin, especially to those na sumuporta since day 1. Tuloy-tuloy lang tayo, kahit na medyo nagbago yung dynamics ng vlog, hindi na ako nakakalabas. Basta-basta, kasi nag-iingat din tayo, may baby ako dito sa bahay, kaya hindi ako pwedeng basta-basta lumabas kasi baka ma-infect ako. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta pa din. So ingat kayong lahat, stay safe, and God bless. I'll see you on the next one. Salamat!